today's video mga lalab, nagluto pala si mama mga lalab ng pakbit na gulay. Yan mga lalab, ginigisa na ni mama mga lalab. So, lagyan na mga lalab yung kamatis mga lalab. Nalo mga lalab si mama mga lalab. Pala mga lalab yung gulay. Lagyan pala mga lalab ng pampalasa mga lalab. Ginisa mix. Malapit na po siyang maluto mga lalab. Looks so yummy. Yan mga lalab, luto na po yung pakbit na gulay mga lalab. So gulay lang tayo ngayon mga lalab para makatipid. So ito yung rice namin mga lalab. Mag-hi ka bibi. Hi po. So mga lalab, dito mga lalab yung anak ko mga lalab. Dito mga lalab si Aliyah. So lagyan ko nito mga lalab ng sabaw para makakain si Aliyah. Unang subo po para sa lahat. Thanks God sa mga blessings na pinagkaloob mo. Amen. Ayun mga lalab, kaya na po tayo. Sarap. Siyempre mga lalab, buwan ko mga lalab yung aking anak. Ayan, si Aliyah. Ayan mga lalab, gulay o. Lagi po tayo mga lalab, mag-iingat mga lalab kasi napakainit sa labas. Inom tayo ng maraming tubig. Ayan mga lalab. Kapag ng camera, kailangan wag po tayong mahihiya mga lalab. Kailangan makapal yung mukha natin. Number 1 mga lalab sa gustong maging mga vlogger. Kasi, kung mahihiya ka, paano ka maging isang vlogger mga lalab? Kung nahihiya kang marap sa mga followers. Katulad ko mga lalab, hindi ako mga lalab nahihiya sa harapan ng camera. Binili ito mga lalab ni mama sa palengke is ito mga lalab? 150 pesos daw to. Mga lalabo, ganda ng pagkapula niya mga lalabo. Siya mga lalab, masabaw. Tanda. Mama! Sakto mga lalab kasi mainit yung panahon. Nakaka-refresh siya. Masyadong matubig siya mga lalab. Harap. Danta. Itong kalahati mga lalab. Mamaya naman natin yung kainin kasi sila mama kailangan nating bigyan. Kasi naman ubusin natin, napakadami nito mga lalab. Yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Don't skip my ads. Bye-bye.